Good day everyone. It's time for another quick and easy tutorial. Today, tuturuan ko kayo kung paano makopya ang invisible symbol or other symbols na nasa YouTube description. Let's get started. Hindi mo makokopya ang invisible symbol na nasa YouTube app description. Para makopya ang symbol, sundan mo lang ang gagawin ko. Pindutin ang share button. Click copy. Open Google Chrome. I-paste mo dito ang kinopya mong YouTube link. Para makopya ang simbolo, hold-click o pindutin ng matagal sa tapat ng invisible symbol. Ngayon, subukan nating gamitin ang kinopya nating invisible symbol. Open Facebook app. I-paste mo dito ang kinopya mong invisible symbol. Ayan na! Maaari mo nang gawing blank name invisible name ang Facebook profile name mo. Thank you for watching. I hope you enjoyed it. Please don't forget to like, comment, subscribe and hit the notification bell. See you in the next video.